Magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 daily devotions. Bago po tayo magsimula, gusto ko lang nang batiin ang happy birthday si Ate Marisa. No, and uh, belated happy birthday rin kay Michelle last month. At uh, kay Ate L. Grace Magno, at sa inyong husband, happy anniversary po sa inyo. So, nakikita celebrate po kami. Uh, tayo dito sa uh, may mga occasion ngayon, no? special occasion today. So, right now po, itutuloy po natin yung trusting in God in times of waiting. Yung pag-aantay po sa Diyos ay meron po talagang kasamang pagtitiwala. So, pagtitiwala sa Diyos sa panahon ng paghihintay. Now, yung pag-aaralan po natin ngayong maga ay magmula po sa 1 Samuel chapter 16 verse 13. Ito po ay patungkol kay Haring David. Now, bago po basahin itong mga talatang ito, bigay ka lang po sa inyo kung ano yung nangyayari dito sa chapter na ito. Now, alam niyo po ba kung sino yung unang hari ng Israel? Ang pinakaunang hari po ng Israel ay si Haring Saul. So, si Haring Saul, uh, matipunong lalaki, matangkad, talagang malahari talaga yung itsura niya. So, inanoint siya ni Samuel, naging hari siya, kaso merong pagkakataon na hindi siya sumunod sa Diyos. Sa crucial moment, no? Hindi, niya, hindi siya sumunod sa Diyos, may pinapagawa niya sa kanya, hindi niya sinunod. Nireject niya yung si God, basically, kaya nireject din siya ng Diyos. Kaya sabi rito sa 1 Samuel chapter 16, sabi niya Diyos kay Samuel, Samuel, mag-anoint ka ng panibagong hari. So yung inanoint dito ay si Haring David. So sabi po dito sa verse 13, Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord rushed upon David from that day forward, and Samuel rose up and went to Ramah. So, dito sa mga panahon na ito, batang-bata pa si David. ah uh, sobrang ano pa lang siya dito. Teenager pa lang siguro, no? Malamang, probably. Now, during this time, si David, nag, uh, actually, inisa-isa pa yung mga anak dito, eh, na mga kapatid ni David, eh. At, uh, inexpect expect ni Samuel, oh, ito na siguro yung hari. Down the line, no? Pero wala doon yung pangungusap ng Diyos, hindi yung hari. Yung hari nandun pa, nagpapastol. So, sabi ni Samuel, Sige, antayin nga natin yung pinakabata niyong kapatid, yun nga si David, no? Pagdating ni David doon, siya yung, siya yung pinakabatang kapatid. Tapos galing pa siya pa sa pastulan, kumbaga utusan siya ng kanyang mga kapatid. Tapos siya pa yung inanoit para maging hari. Now, during this time, pagka-anoit kay David, hindi naman siya biglang naging hari na kinabukasan. Inanoit siya rito, pero merong times of waiting. Merong mahabang panahon na pag-aantay. Mayroong mahabang panahon ng mga pagsubok, mahabang panahon na dadanas ka ng mga paghihirap. May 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 mga panahon na you know, dadaan ka muna kay Goliath bago ka maging hari. May mga panahon na hahantingin ka muna ni Haring Saul dahil sa hing, sa inggit sa, sa loob ng mahabang panahon. Bago ka maging hari. So yung anointing dito na, na ni Prophet Samuel kay David, hindi immediate, hari na siya agad because it takes time to build a king from a shepherd. Kaya ito po yung una nating katuruan ngayong umaga. God prepares David in times of waiting. So, dito sa chapter 16 verse 13, inanoint na siya para maging hari. Pero may times of waiting. Yung times of waiting na yon, yung panahon ng pag-aantay na yon, hindi yung nga ka, naka, nakatihaya lang diyan, nag-aantay no, para maging hari. During this time, God was busy preparing David to become king, king over Israel. So, pinadaan pa ng Diyos si David kay No? <laughs> para talaga yung preparation ni David, magiging warrior king talaga siya. At uh, magiging mananagumpay talaga si David. So, from being a shepherd, doon pa lang sa pagiging shepherd ni ano, pagiging pastol ni David, pre-prepare na siya ni God eh. Uh, yung pag paglaban niya sa mababangis na hayop, oso, uh, leon, part na ng preparation yun eh. Para kung paano protectahan ni David yung kanyang mga tupa laban sa mababangis ng mga hayop, darating yung time, ang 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 ipa, ang ipapagawa sa kanya ng Diyos protektahan niya yung sheep of God no the people of Israel against against their enemies so ganun haba ng preparation so sa atin din po no isipin natin mabuti God is preparing us in times of waiting may pinag-pray ka ba meron ka bang uh, you know tingin mo leading ng Lord sa iyo? Meron ka bang tagumpay na nilulook forward in the future na tingin mo ibibigay sa ng Diyos pero ang tagal-tagal? Uh, mga kapatid tayo po ay pre prepare ng Diyos. At uh, actually binibuild ng Diyos yung character natin. Inaayos muna natin ng Diyos yung karakter natin bago ka maging Kristiyanong, you know, uh, successful businessman. Kasi pag naging successful businessman ka, tapos hindi ka prepared, hindi prepared yung character mo, baka mapariwara ka lang. Baka pag ikaw ay naging politiko na kristyano, no, baka masilaw ka lang sa pera at korupsyon, iwanan mo na yung pananampalatay sa Diyos. So in times of waiting, God is building our character. Number two po, God polishes David in order to shine brightly. Kasi magiging king ka eh. Mapupunta ka dun sa pedestal. Haharap ka sa mara maraming tao. Titingalain ka ng mga tao. So, si Lord, pinapolish si David. Ginagawa siyang humble. Ginagawa siyang, ako uh, baga, binibuild yung character niya. Ginagawa siyang mabuting tao. Ginagawa siyang, para pag naging hari siya, maging mabuting hari siya. So, God polishes David in order to shine brightly. Uh, isipin po natin, no? Oh. Um, alam niyo po yung mga mga sculptors yung mga like Michael Angelo. tumingin niya ng isang tipak ng marmol, hindi niya nakikita yung marmol mismo eh, yung isang tipak na isang bloke. Eh. Ang nakikita niya yung artwork behind that. Parang si Michael Angelo, nakikita niya si David. Sana pala meron tayo dito, no? Pakita na lang natin ya si David yung uh, sculpture ni ano ni Michael So Napakagandang sculpture pero nanggaling yan sa isang bloke ng marmol. Hanggang sa unti-unti chinichiisel, no? Pinapait binabasag at uh, hanggang sa mabuo yung isang napakagandang sculpture. So si God po, he our great sculptor. Talagang he's chiseling us, chisel, chini-chisel, pinapait, no? Binabasag tayo from here and there, from from side to side kung saan yung mga pangit nating mga edges binabasag ng Diyos. Actually, sa totoo lang, kailangan talaga nating basagin. Uh, lalo na kung maaangas tayo, mahiyabang tayo, kailangan talaga basagin ng Diyos for greater purpose. So, God polishes David in order to shine brightly. Ganon din po sa atin. Pinapolish tayo ng Diyos, binabasag ng Diyos uh, from time to time sa lahat ng mga edges natin, lahat ng mga kapangitan natin, hanggang kinikinis tayo ng Diyos, pinapakintab tayo ng Diyos in order to shine brightly for the glory of God. Kaya po in times of waiting, isipin po natin God is preparing us and God is polishing us. And number three po, God prospers David in all he does. Ang Dios po pinagpala si David sa lahat ng kanyang mga ginagawa. Tingnan po natin First Samuel chapter 18 verse 14. Sabi po dito In everything he did, he had great success because the Lord was with him. Nakita niyo po yung, yung talata natin. No? pagka kay David, sabi dito, The Spirit of the Lord rushed upon David from that day forward. Sa Tagalog po, basahin natin. At ang Espiritu ng Panginoon ay dumating na may kapangyarihan kay David mula sa araw na iyon. Yan po ang kadahilanan kung bakit sa lahat ng ginagawa ni David, merong katagumpayan. Kaya po rito sa 1 Samuel 18.14, hindi lang po ito isang verse, ah, napakadaming mga verses patungkol kay David, sa tagumpay ni David. At laging karugtong doon, David was successful because the Lord was with him. Nagtagumpay si David sa lahat ng kanyang mga gawain sapagkat ang Panginoon ay kasama niya. Ganon din po sa atin, no? Kung sa, kahit saan natin ilagay ang ating mga kamay, eh merong katagumpayan pag ang Diyos ang kasama natin. Kasi ang katagumpayan po, nagmumula sa Diyos. So we want God to prosper us in all we do. So ano pong application natin sa mga talatang ito? Number one po, endure the shaping of our character. Tandaan po natin para tayong isang malaking bloke ng marmol. Nakikita ng Diyos yung the best rasel doon sa bloke ng marmol na yun. The best in you doon sa bloke ng marmol na yun. At uh, para po lumabas iyon, kailangan tayong basagin ng Diyos. Kailangan eh, na ng Diyos yung mga rough edges sa ating mga buhay, sa ating mga karakter. Tanggalin yung mga kayabangan, tanggalin yung mga uh, pagiging magalitin, kulang sa pagmamahal. You know, things like that. Uh, mamold sa atin yung the best Russell, no? the best kung sino ka man na nanonood ngayon. No? Uh, si David, isa siyang shepherd isa siyang pastol ng mga tupa. Pero nung tiningnan siya ng Diyos, magiging pastol to ng Israel. Magiging hari to ng Israel. And from that time on, minumold siya ng Diyos. Pinapait. He was being chiseled. At tayo, ganun rin po, ano, uh, tayo ng Diyos, finoform tayo ng Diyos hanggang sa lumabas yung napakagandang obra maestra ng Diyos sa ating buhay. All for the glory of God para mas lalo nating maluwalhati ang atin Diyos. Kapag minumold po tayo ng Diyos, talagang hahayaan ng Diyos na dumanas tayo ng maraming problema. Gusto mo bang maging matibay sa iyong pananampalataya? Uh, and I believe, no, gusto ng Diyos na tumibay tayo sa ating pananampalataya. Kaya ibibigay talaga sa atin ng Diyos mga bagay na magpapatibay sa ating pananampalataya. Kaya yung buhay kristyano, ang daming problema eh. Bakit? Yung mga problema na yan na magpapatatag sa ating pananampalataya. The more we have problems, the more we will cling to God, mas lalo tayong kakapit ng mahigpit sa ating Diyos at mas titibay ang ating pananampalataya sa Diyos. And number two po, prepare now for something big. During the times of waiting, alam natin may magandang plano ang Diyos sa atin. Uh, bago ka pa dumating sa ganong sitwasyon, no? bago pa magkaroon ng big event sa iyong buhay, dapat prepare ka na. nagpre-prepare ka na ngayon. Gusto mo maging successful athlete, no? yung champion, Ah, uh, champion sa cycling, swimming, o kung ano pa man, ang preparation on every day. Kailangan everyday, day nag, nag- susumikap kang maghanda for something big in the future. So ganoon din po sa atin ngayon, no? Hindi natin alam kung kailan tayo magkakaroon ng breakthrough. Kailan tayo gagamitin ng Diyos. And uh napakalaga po na araw-araw naghahanda tayo. Ah uh, naniniwala po ako ano, tayo mga Kristiyano, gagamitin ng Diyos talaga para sa pagbabago. Una, babaguhin tayo ng Dios, That's number one. Una, babaguhin tayo ng Diyos. Imumold tayo ng Diyos. Ipoform tayo ng Diyos for a mission, for a purpose, for greater purpose. At uh, tayo mga Kristiyano, gagamitin tayo ng Diyos. Una, magbago yung ating pamilya. No? Sa, sa mga taong pal sa paligid lang muna natin, sa ating mga kaibigan. Then sa ating komunidad. Then sa ating bansa. Kasi kung Kristiyano ka, na bago buhay mo, hindi pwedeng hindi mabago yung ibang tao sa pamagitan ng iyong buhay. Kasi ang kristyanong binago ng Diyos, nakakahawa. Mas matindi pa yan sa pandemic. Mas matindi pa yan sa COVID. No? Yun ang kristyano. Pag binago ka ng Diyos, automatic, nakakahawa ka. May influensya mo yung maraming tao. So ngayon, prepare now. Ihanda mo na yung sarili dahil gagamitin ka ng Diyos for something big, for His greater purposes. And number three po, focus on daily success by the empowerment of the Spirit. Hindi po tayo nag-aantay na someday iangat tayo ng Diyos, gawin tayong matagumpay parang si Haring David. Araw-araw po, kumikilos tayo. Araw-araw, we're doing our best for God. So we focus on daily success by the power empowerment of the Spirit. Kung gusto mong maging matagumpay ang iyong buhay, ang iyong buhay, ang iyong yung lifetime mo, no? Yung iyong buhay binubuo yan ng mga taon. At yung mga taon binubuo yan ng mga buwan. At yung mga buwan binubuo yan ng mga araw. Kung gusto mo maging matagumpay ang isang buong buwan, araw-araw gawin mong matagumpay. Kumingi ka ng tulong sa Diyos, yung empowerment, yung pagpapalakas ng Diyos. Araw-araw, maging matagumpay ka araw-araw para yung isang buong buwan mo matagumpay. Kung gusto mong maging matagumpay yung isang buong taon mo, Make sure na successful yung bawat buwan ng taon. Para sa isang buong taon, successful ka. Gusto mo maging successful lang yung buhay mo? Gawin mo successful yung bawat taon ng yung buhay. So gagawin po natin yun sa pamamagitan ng pagpapalakas ng Santong Espiritu sa ating mga buhay. Sabi po rito sa 1 Samuel 18.14, In everything he did, he had great success. Sa lahat ng ginagawa ni David, meron siyang katagumpayan. Anong sekreto? Because the Lord was with him gagawin po natin 'yon sa pamamagitan ng ating Diyos. So endure the shaping of our character, prepare now for something big and focus on daily success by the empowerment of the Spirit. Now para po sa ating discussion, how should we practically endure the shaping of our character? Practically speaking, paano natin haharapin yung pagbi-build sa atin ng Diyos ng ating character? Para po sa ating panalangin, samahan niyo po ako sa panalangin. Almighty God, you are the great sculptor. You chiseled me into Christ likeness. Thank you because hardships build my character. You use pain and suffering to form the person you want me to be. Please prepare me for your purpose. Let me fulfill the task that you want me to accomplish in my lifetime. I humbly come to you, mold me transform me. I pray this in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Salamat po sa inyong pagsama dito sa ating devotion ngayong umaga. At uh, gusto ko magpasalamat sa Tres Marias ng Laguna. Maraming salamat po sa inyong suporta dito sa ating channel. At uh, kung kayo po ay mayroon natutunan sa devotion na ito, ipalam palamya lang po sa comment section right below this video and please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow 5 a.m. dito sa ating daily devotion.